Sa CLTV News ngayon, 20 million pesos na halaga ng marijuana nasabat sa Concepcion, Tarlac. 25 billion pesos inilaan ng Mexico para sa pagbili ng kanilang COVID-19 vaccine. New normal sa pagpoprotesta laban sa anomalya sa DOTR at LTO, digital na. At toll-free expressway mula Tarlac City hanggang Aliaga, Nueva Ecija magbubukas sa Mayo. Maya Pabengi, Pampanga, magandang gabi, Central Luzon. Ako si Justin Dizon at itong mga malalaking balitang nakalap ng CLTV News ngayong araw. Naglaan ng 25 million pesos ang pamahalaang bayan ng Mexico, Pampanga para sa procurement ng kanilang COVID-19 vaccine. Ongoing na rin daw ang dialogo sa pagitan ng LGU at ng kumpanyang Pfizer para sa mga bakunang inaasahang darating sa huling bahagi ng taong 2021. Narito pong detalye ng balitang yan. Sa susunod na linggo ay available na umano ang 25 million pesos na pondo ng LGU Mexico para sa pagbili ng bakuna kontra COVID-19. Ilang barangay projects din daw ang nare-align upang mabuong naturang procurement fund. Magbabudget kami ng 25M. So yung kanilang share sa 20% para sa kanilang bawat barangay, pinakiusap ko yon na hindi na muna namin ibibigay para pandagdag sa pambili naming vaccine. Ongoing na ang negosasyon sa pagitan ng lokal na pamahalaan at ng Pfizer para sa bakunang posibleng dumating sa huling quarter ng taon. Nasa ikalawang linggo na rin ang master listing sa buong Mexico para matukoy ang makasasali sa priority list recipient category. Gagamitin nilang basehan ang inilabas na guidelines ng Department of Health kung saan mga medical frontliner at senior citizen ang unang babakunahan. Target ng local IATF na mabakunahan ang 70% ng higit 154,000 residents ng Mexico. Nagbigay ako ng instruction sa aming MHO officer na magbahay-bahay. Hindi yung estimated lang. Gusto ko actual para alam namin kung sino yung mga kababayan naming gustong magpabaksin. Mayroong din 3 milyong pisong pondo ang LGU para sa kanilang cold storage facility na ilalagay sa Mexico Community Hospital. Upang maipakitang ligtas ang COVID-19 vaccines na ipamamahagi ng gobyerno, willing umano ang alkalde na unang magpabakuna at kanya itong isa sa publiko para mawala ang pangamba ng ilang mamamayan. Ako ang mauuna para ma-boost yung moral ng mga kababayan natin. Patuloy rin ang seminar at simulation exercise ng mga health workers sa bayan para sa tamang handling, transportation, storage at pag-administer ng COVID vaccines. Base sa latest COVID bulletin ng Mexico, umabot na sa 341 ang confirmed cases sa bayan. 309 ang recovered o gumaling na, 21 ang namatay at 11 ang active cases. Rainiel Pawid, CLTV News. Dumako naman ho tayo sa lalawigan ng Tarlac. Nasamsam ng mga otoridad ang nasa 20 milyong pisong halaga ng marijuana sa ikinasang Joint Anti-Illegal Drug Operation sa Concepcion. Timbog ang 6 na suspect, kabilang ang 2 high-value target. Si Rainiel Pawid ang may detalye ng balitang yan. Halos 20 milyong pisong halaga ng hinihinalang marijuana ang nasamsam ng mga otoridad sa Anti-Illegal Drug Operation sa Barangay San Francisco, Concepcion, Tarlac nitong Huwebes ng umaga. Arestado ang 6 na katao kabilang ang 2 high-value target. Kinilala ang mga sospek na sina Marlon Miranda, Joey Palayan, Predileta, Andre Maico, Villagin Ortega at Lorraine Fulgencio. Unang nahuli ang mga target ng operasyon na sina alias Marlon at Joey matapos silang mabilhan ng 25 bricks ng umano'y marijuana na nagkakahalaga ng 3 milyong piso. Ang mga drug suspect ay pinaniniwala ang nag-ooperate ng drug transaction sa Northern at Central Luzon. Nakumpiska naman sa kanilang sasakyan ng 133 bricks ng hinihinalang dried marijuana leaves na tinatayang 15.9 million pesos ang halaga. Dinala ang mga naarestong drug suspect at nasabat na ebidensya sa PNP Provincial Drug Enforcement Unit habang inaayos ang mga isasampang reklamo laban sa mga ito. Rainiel Pawid, CLTV News. Sa pagbabalik ng CLTV News, protesta laban sa anomalya sa DOTR at LTO, online na rin. Toll-free expressway mula Tarlac City hanggang Aliaga, Nueva Ecija magbubukas sa Mayo. Manatiling nakatutok para sa iba pang mga nangungunang balita ngayong araw na ito.
Nagbabalik po ang CLTV News at sa iba pang mga balita. Naging maingay po ang ating mga kababayang netizen dito kaugnay ng mga isinusulong na batas trapiko ng Land Transportation Office at syempre yung kanyang mother department. Ito yung Department of Transportation. Mula ho yan dun sa suspension ho ng child seat law, yung issue o yung usapin sa delay na plaka at yung no mandatory para sa roadworthiness inspection. Ang protesta po ng new normal, online na rin. Silipin ho natin ang panawagan ng ating mga kababayan at kung paano nila pinadating sa pamahalaan ng kanilang mga daing sa ulat na ito. Inulan ng pagkutya mula sa iba't ibang memes tulad ng paghalili sa logo ng LTO na kinopya ang kulay at tagline ng isang commercial bank na LTO We Find Ways. Hanggang sa iba't ibang larawan na tila pinaglaruan ang ilang mukha ng opisyal ng LTO at DOTR na pinalitan ang katawan sa buhaya. Ito ang new normal setup sa pagprotesta ng mga motoristang galit sa di umano'y kapalpakan ng ahensya at programang isinusubo sa mga apektadong riding in public. I think we have to tackle first the department order on wearing masks inside the car. Sino ba nagbigay ng order na yan? The directive po came from the IATF po. Wala bang nagsabi sa IATF na medyo kalokohan naman itong suggestion na to? Anong ibig sabihin? Pag uwi mo sa bahay, magkakasama pa rin kayo, nakamask pa rin kayo dapat? Okay, walang sagot. Walang patutunguhan tong discussion na to dahil alam natin sa umpisa pa lang, malabo na talaga ito. Ang malayang paghahayag ng damdamin na kung nooy FAG ang naidadala sa kalsada, ngayon ang tampulan ng tukso sa social media na. Ang hugot ng mga netizen ay mula sa puna ng mga mambabatas sa LTO na isa na dito ay ang pagsasapribado ng roadworthiness testing. Bakit nyo inuna ang private vehicles? Alam naman natin ang public vehicles, halimbawa yung mga bus, hindi naman lahat, pero yung mga sakuna na malalaki talagang trahedya ay nagaganap dito sa mga pampublikong sasakyan na to na mas marami ang nakasakay at nakikinabang. Tuloy, iniisip ng marami kasi kikita kayo sa private vehicles dahil mas marami ito. Ilan ba ang private vehicles sa bansa? At ang simpatya ng marami na sumabay sa pagkutya ng mga senador sa LTO at DOTR na animoy pag-apura sa implementasyon ng PNBIC habang ang guidelines ay nahuhuli. The guidelines for the PMBIC was issued only last December 29. But at the time, 17 PMBICs were already operating. So in short, naglabas kayo ng guidelines, pero 17 na ang nag-ooperate nung panahon na yon. So nauna pa yung pag-ooperate bago ninyo linabas ang inyong regulasyon. Parang sino ba itong mga may-ari nito? Mamaya, ipapalahad ko sa inyo kung sino-sino ang mga may-ari nitong mga PMBICs na binigyan ninyo kaagad. Habang sumabay rin sa mainit na diskusyon na ginamit na video clips ng mga netizen ay ang malarapidong pangungutya ni Senador Richard Gordon sa bagal ng pag-issue ng plaka. Kung walang plate number, walang proteksyon ang tao. Kung walang plate number, kawawa yung bumili ng motorsiklo. Kung walang plate number, kawawa ang mga nananakawan, kawawa ang pinapatay. Kaya nilagay natin yung plate number para sa ganoon may laban ang tao. Dahil virtual na rin ang pagdinig sa kada mainit na issue, dito madaling mag-screen capture at mabilis na na-share ng marami ang saloobin sa pagpuna sa LTO-DOTR. Sa tinakbo ng digital protest sa laban na ito, nagkaroon ng mataas na kamalayan ang marami. Gayon na rin ang pakikiisa ng mga netizen na magbantay sa hakbang ng gobyerno na maging sinsero sa pinaglilingkurang publiko. Sa huli ang paraan rin ng pagsagot ng mga nasa puder ng gobyerno, digital rin. Unahin po natin itong mainit na pinag-uusapan, ang RA 11229 o ang Child Safety in Motor Vehicles Act at yung Motor Vehicle Inspection System or MVIS ng Land Transportation Office. Nagdesisyon na po ang ating presidente. Ipinagpaliban po or deferred ang pagpapatupad o implementasyon ng child car seats. Samantala, hindi na po mandatory ang MVIS. Ibig sabihin, kinakailangan wala pong bagong singil, walang karagdagang singil para sa pagpaparehistro ng mga sasakyan.
Paulo G. Santos, CLTV News. Mga karehiyon, good news naman ho no, para sa mga kababayan nating mga biyahero, lalo na ho yung mga panorte dyan. Dahil sa darating hong Mayo, magbubukas na sa publiko ang Central Luzon Link Expressway na kukonekta sa lungsod ng Tarlac at sa bayan ng Aliaga sa lalawigan po ng Nueva Ecija. Ang dating 70-minute drive mula Tarlac City patungong Cabanatuan, magiging 20 minutos na lamang daw. Si Reniel Pawid po ang may detalye ng balitang yan. Mapakikinabangan na ng libre sa darating na Mayo ang 18-kilometer section ng Central Luzon Link Expressway. Ito ang magdurugtong sa Subic-Clark-Tarlac Expressway at Tarlac-Pangasinan-La Union Expressway sa Balingkanaway, Tarlac City. Ang dating 70 minutes o higit isang oras na biyahe mula Tarlac City hanggang Cabanatuan City sa Nueva Ecija ay magiging 20 minutos na lamang. Nagkakahalaga ng 11.8 billion pesos ang naturang proyekto na bahagi ng Build program ng pamahalaan. Ayon sa Department of Public Works and Highways, malaking tulong ang kalsada upang mas mapabilis ang transportasyon ng produkto ng mga magsasaka ng gitnang Luzon. Inaasahang kada araw ay higit 11,000 na motorista at commuter ang babagtas sa nasabing expressway. Reniel Pawid, CLTV News. Abangan sa aming pagbabalik. Pangangalaga sa mga parke, ipinaalala ng Greater Clark Visitors Bureau. At silipin ho natin ang latest update kaugnay ng COVID-19 cases sa iba't ibang lalawigan ng Central Luzon. Manatiling nakatutok dito sa CLTV News. Nagbabalik po ang CLTV News. Mga kabalen, mga karehiyon, kayo ho ba ay mahilig mamasyal, ano? Lalong-lalo na dun sa mga open spaces na tinatawag natin dahil ngayong panahon ng COVID-19 at may pandemic pa rin, ang sinasabi ho ng mga eksperto, lalo na yung mga nasa larangan ng medisina, ang pinakaligtas na pasyalan itong tinatawag nating mga open spaces, kagaya na lamang ng mga parke, mga football field, o kahit ano pang mga lugar na maraming puno at yung dumadaloy o ika nga yung may sariwang hangin, ano. Pero eto ho, nagpaalala ang isang grupo ng ating mga kababayan doon sa mga turista o yung mga namamasyal na nagkakalat, ano, at yung nagiiwan ho ng kanilang basura. Nakita ho natin yan kamakailan lamang, mismong yung Clark Development Corporation po ang nanawagan sa ating mga kababayan na panatilihing malinis yung kanilang parade grounds, ano, dahil eto daw ho pinupuntahan ng maraming tao at hindi lang sila basta nagpipiknik. Nagluluto pa at ang masaklap yung kanilang pinaglutuan basta na lamang daw iniiwan. Panoorin ho natin ang balitang to. Sa kabila ho ng variant ng COVID-19 virus, eto ho, napakarami na nitong ating pong mga kababayan ngayon ang sinasamantala yung pagkakataon na sila'y magkasama-sama at eto, ano, yung pinangangambahan na virus, hindi mo ho makikita dito sa mukha ng marami nating kabalen. Tila walang pandemya ang eksena ng maabutan ng news team ang Eco Park sa Santa Rita, Pampanga. Sa aking panayam sa mga ambulant vendor dito, ayon sa kanila, sawa na raw ang tao sa takot. Sa dami ng mga taong namamasyal at naghahanap buhay na street vendor, ang masiglang parke, gaya na rin ng suliranin sa mga naiwang kalat sa pook pasyalan sa Clark, ang mga naiiwang basura ng mga namamasyal dito ay isa ring problema. Ayon kay Greater Clark Visitors Bureau President Joy Cruz, hindi lamang ang Clark Freeport Zone ang kanilang target sa information drive para maging mulat ang mga turista sa pagiging responsable. Kaya naman linisin yan ng isang araw. Pero kung tuloy-tuloy nga ang pagdudumi, pagkakalat ng mga tao, tuloy-tuloy din to. So, ang habol talaga namin dun sa activity is awareness and education. Ang gusto namin ma-realize ng mga tao na hindi ito tama. Hindi tama na mag-iwan ka ng basura mo. Ang gusto natin ay matutunan nila maging habit yung clean as you go.
Nakaririmarim rin umano ang ugali ng ilang mga turista na abuso at pabaya sa kanilang pagpiknik sa mga inaalagaang parke. Dahil pati ang kusina o maging ang pagluluto ay isinasagawa sa mga inaalagaang Bermuda grass at ugat ng mga century-old na puno. Problema, iniiwan nila yung mga basurahan nila. Nagiging makalat ang ating mga parks. May mga nababalitaan pa kami na yung mga iba nagluluto ng samgyupsal at yung kanilang oil, yung oil nung baboy ay tinatapon sa mga tabi-tabi ng mga puno at yung iba sa mismong grass. Walang isinisingil na bayad ang Clark Development Corporation para sa mga namamasyal. At sa pribilehiyong ito, nakikita ang pagdagsa ng mga maraming tao. Kasi dahil araw-araw ito araw-araw na dumadagsa yung mga tao kung makita mo yung ating parade grounds, especially pag Biyernes, Sabado at Linggo, punong-puno ng tao. Ayon sa Greater Clark Visitors Bureau, isa rin sa kanilang pinakikitunguhan ay ang mga basura ng face mask na hindi nasesegregate ng maayos. Kung magiging mulat umano ang bawat isa mula sa mga miyembro ng pamilya, ang ganda ng mga pasyalan at kasagraduhan ng kalikasan ay hindi magiging basura. Paolo G. Santos, CLTV News. Ayun mga kabalan, nakita naman ho natin, napanood niyo ho siguro yung sinabi ng isang vendor na yung mga tao nagsawa na sa virus, at talagang ang gusto nila lumabas na ngayon. Paalala lang ho para doon sa mga mahilig din maglalabas at pumunta sa mga ganyang pasyalan, panatilihin ho yung pagsusuot ng face mask, yung physical distancing napakahalaga, yung face shield napakahalaga, at yung mask o yung palagiang paghuhugas ho ng kamay. Dahil hindi pa naman ho tuluyang nawawala yung COVID-19 at yung virus maaari pa ring maipasa lalo na sa mga matataong lugar. At nabanggit na rin ho yung virus, silipin naman ho natin yung latest update kaugnay ng COVID-19 cases sa iba't ibang lalawigan dito sa Central Luzon. At tingnan ho natin yung mga bagong kaso na naitala nitong araw ng Huwebes, February 18. Ito ho yung pinakahuling update sa atin ng Department of Health. Inilabas ho ito, February 18 ho ang petsa, araw ng Huwebes sa Bulacan. 32 bagong kaso ho ang naitala, at meron silang total number of cases 11,629. At sa Pampanga naman po 13 o 13 yung bagong kasong naitala, at yung kanilang kabuang bilang ho batay yan sa datos ng Department of Health Region 3, 5,527. Sa Nueva Ecija naman po 10 bagong kaso ng COVID-19 ang naitatala, at itong kabuang bilang nila umabot na sa 2,240. At sa Bataan naman 7 bagong kaso, at yung kabuang bilang ng COVID cases sa Bataan ay 3,771. Sa lungsod naman ng Angeles, 4 na bagong kaso ho yung naitala dyan. Nito nga ang Pebrero, ika-18 ng Pebrero. At yung kanilang kabuang bilang, 1,891. At sa lalawigan naman ng Tarlac, 4 din na bagong kaso ang naitala dyan. At yung kanilang total number of COVID-19 cases, 1,815. Dumako naman tayo sa lungsod ng Olongapo, isang bagong kaso ho ng COVID-19 ang naitala nitong araw nga ng Huwebes, kahapon po yan, February 18. At yung kanilang total number of cases, 1,056. At mabuting balita naman ho para sa lalawigan ng Zambales at Aurora, dahil walang panibagong kaso ng COVID-19 ang naitala kahapon, batay na rin sa datos ng DOH. Pero yung kabuang bilang ho ng COVID-19 cases sa kanila, sa Aurora po, 90 yan, at yung Zambales naman 798. Yan pong mga datos na yan, batay po yan sa inilabas ng COVID-19 Regional Case Bulletin ng Central Luzon Center for Health Development. Mga karehiyon, itong bago tayo magtapos, bigay lang ho natin yung ating komentaryo. Napanood naman ho natin o nakita natin yung panawagan itong Greater Clark Visitors Bureau doon sa ating mga kababayan na nawiwili doon sa pamamasyal sa mga open spaces, sa mga parke, gaya na lamang ng Santa Rita Eco Park, itong Clark Parade Grounds sa Arayat, meron din ho dyan, mga national park.
Bagamat walang masama dahil na-appreciate ho natin napupuntahan natin itong mga ika nga pasyalan na may magagandang views at yung kalikasan na-experience natin, nararanasan natin yung regalo sa atin ng kalikasan. Wag ho natin kakalimutan na unang-una may COVID-19 pa din at bagamat open spaces yan, kung kayo naman ay magkukumpulan lamang din sa isang lugar kasama ang mga kaibigan na hindi naman din kasama sa isang bubong o yung mga kapamilya na hindi naman kasama sa isang tahanan, posible pa rin hong magdulot yan ng pagkakatransmit itong COVID-19 virus. And of course, maliban sa pangangalaga ho sa ating pangangatawan, paalala ho ito ng Greater Clark Visitors Bureau na panatilihing malinis nga itong mga parke. Alam nyo ho, iilan na lamang yung mga parke na meron tayo dito sa ating lalawigang Pampanga at napakahalaga na maging disiplinado naman ho tayo. Ano ba naman yung bibit-bitin natin, yung ating sariling basura sa tuwing tayo ay magpipiknik? Ika nga nila, clay go, clean as you go. Kasi ho, alam nyo naman, bagamat nagpunta kayo sa isang lugar, 10,000 tao kayo nagpunta dyan, bagamat sinabi nyo, tinapon nyo nga sa basurahan ang inyong basura, tila ganun pa din, matatambakan pa rin ng basura itong mga lugar na inyong pinupuntahan. So, ugalihin ho nating bit-bitin yung ating mga kalat at iwasan yung ika nga'y pagkakalat at pagtatapon ng mga basura kung saan-saan, lalo na sa mga lugar na to na ating pasyalan, dahil sila lamang yung nagbibigay sa atin ng kaligayahan ngayong panahon po ng COVID-19 pandemic, para naman sa gayon makapag-relax pa rin po tayo. At yan ho mga balitang nakalap ng CLTV News ngayong araw na to, at bago tayo magtapos, bago natin isara ang linggo, maaari niyo pong balikan ang aming mga balita at ang aming mga programa sa aming website, www.cltv36.tv, at yung pong YouTube channel natin at CLTV36 Official, at manatili ho kayong updated bagamat weekend. Patuloy po ang pagbabalita ng CLTV News at ng pwersa ng CLTV News and Current Affairs sa aming mga Facebook pages at CLTV36 Official and at CLTV36 News. At meron din po kaming Twitter at CLTV36 at i-follow nyo na rin po kami sa Instagram at CLTV36 Official. Sa ngalan po ng buong puwersa ng CLTV News and Current Affairs, ako po si Justin Dizon at ito ang CLTV News. Happy weekend, Karehiyon. Mag-iingat po tayo lagi.